Manipud pa di kalman ayo, di kalman, Domingo, of course, led by our governor ket na nagsursur-surdan. Ngem, as to record po, meron ho tayong mahigit 1,000 na families na nag-preemptive as of kagabi, yung na-record namin. This comprises of 3,318 individuals sa mga iba't ibang evacuation centers natin dito sa province. Almost na bayan dito sa Ilocos Norte may nag-evacuate. Oo, bibihira lang yung mga walang na preemptive dahil yun nga parang naging effective yung panawagan natin na nga masapol nag-preemptive tayo tatno may saganaan tayo ken hantayon nga agbalin nga dadagsen para kaligiti responders tayo. Regarding preemptive evacuation, awan may tinagbalin nga problema tayo sir. Sinsin patong preemptive ka. Awan metkit di na tulnugen gaduan na natulnugen digiti kakailian tayo nga ag preemptive tapno no kasi na amiris da siguro nga para kanya damitla detoy ken aramiden detoy iti provincial government tapno no ken local governments tapno no maproteksyonan da ti anyaman nga madi nga mapasamak nga dala ni Typhoon Haiyan. Okay. Anong barangay o bahay sir na nag-pinatupan natin na preemptive? Meron kaming mga iba't ibang barangay actually pero yung mga nag-preemptive halos lahat na ang wala na lang na record dito is si Marcos Nueva Era at saka si Pasukin. So lahat ng mga LGUs may mga recorded na nag-preemptive though yun nga yung sabi ko na still reports are coming in, baka hindi lang nila na report pero as to monitoring ay nagiging maganda yung result natin ng preemptive evacuation. Sa ngayon wala pa tayong na-receive na reported na damage to houses, whether partially or totally. At the same time, kahit yung mga infrastructures natin. So, siyempre, nakita natin na kahit sabihin natin na signal number 3 tayo ay hindi naman ganon kalakas as expected yung lakas ng hangin at ulan dito sa probinsya natin. Yun nga, tama, lagi ho tayong mag-iingat, lagi tayong antabay sa mga update sa mga social media, sa radyo, sa telebisyon, kung ano na yung sitwasyon ng weather conditions natin para makapaghanda po tayo. Kung hindi po kinakailangan na lumabas sa ating mga tahanan ay manatili na lang po para sa ating kaligtasan.